Pero yung kasi yung nakakapagpabilis ng laptop, SSD sa RAM. Eh since SSD kasi medyo mahal, huwag na yun. Yung RAM na lang kasi yung RAM kasi sa multitasking. Kumbaga makakagawa ka ng dalawang bagay sa isang pagkakataon, no? Eh no, susustensya ko na to, burado lahat ng laman nito. Windows 10 pa rin kasi hindi pwedeng Windows 7 to. Good morning guys, no? So bali ito po katatapos lang natin i-format, no? So it's from a customer, a new subscriber. Unfortunately na huli na kasi siya mag-subscribe, no? So, sabi nga sa kanya if ang PM niya kasi sa akin ng father niya is mabagal ng laptop and gusto niya pa-downgrade to Windows 7 para mas mabilis, no? So, but unfortunately since naka-default siya sa Windows 10, hindi siya pwedeng i-downgrade to Windows 7. Sabi ko dali na lang so that I can check, no? So ipinormat ko siya into Windows 10, but before that chinek ko kung bakit mabagal and found out na cloud, no? Ang daming application nakabukas at the same time 2 gig lang kasi ng RAM, so I offered na i-format at the same time sabi ko itatry kong dagdagan ng RAM, no? So panoorin nyo guys, tapos natin dadagdagan po natin ng RAM, no? So hopefully may slot pa for another RAM, no? Para kahit paano po madagdagan siya na RAM. Let's turn this one off. Okay, mag-ano ka ng plastic. Nakalimutan kong dadala ako ng kaya nabibili ng Either papalitan ko or dadagdagan ko ng RAM. So it's a 2 gig 12800S, no? So unfortunately hindi ko alam, no? So kung meron akong 4 gig na 12800S, no? Kailangan kasi same, no? Same frequency.
to a point na dinala ko siya sa kaibigan ko na nagda-diagnose talaga, gumagawa ng board. And a week passed, hindi pa rin siya nagawa. No? So, I'm left with no choice but bigyan ng temporary computer yung customer dahil ginagamit nito sa online work. No? So, but binigyan ko rin siya ng option na since mas mataas po yung specs, mas powerful ka nga yung computer na ibinigay ko sa kanya, kung gusto niya na yun na lang ipapalit ko sa laptop niya. This is an i3 7th gen. Okay, then yung ipinalit ko po, it's a desktop, no? It's a Lenovo ThinkCentre i5 9th gen, no? So plus of course complete Lenovo mouse, keyboard, and a gaming monitor at that, no? Yung frameless na monitor ko, no? So sabi niya pag-isipan niya, no? So it's a win. Well, syempre may talo rin, no? So but those things are hindi mo in-expect, and it happens, no? Sa nagkataon lang talaga na sa akin talaga nagka-problema yung laptop ni ate, and just so kahit pa paano po matulungan ko siya at mawala rin sa isipan ko yan, no? So pinahiram ko na lang siya, but with the option na kung gusto niya po yung desktop, yun na lang po yung ipapalit ko, no? So anyway, that's it guys. Yun po yung rason kung bakit medyo natagalan po yung vlog ko na to, no? So ito lang po yung sunod, no? So yung format, then upgrade ko po ng RAM kay kuya. Unfortunately, hindi po pwedeng ma-upgrade dahil wala na pong slot. At the same time, wala akong mas mataas na RAM para sana ipalit na lang sa RAM niya, no? So yun guys, so yun po yung mga risk, no? So ang technician po talaga, hindi naman lahat talaga ng ni-repair is nare-repair, minsan lumalala pa, no? So it is the second time, dati rin po nagpalit din po ako. Ang issue naman kasi nung ginawa kong laptop previously na nagka-problema ako is that nagpapalit lang ng LCD yung customer, no? So then nung pinapalitan ko ng LCD, hindi ko natanggal yung connection ng battery. I don't know, for whatever reason, parang nagkaroon ng short, hindi na rin nabuhay yung laptop, and I'm left with no choice kundi palitan siya. And that was 2 years back, if I'm not mistaken. With cellphone, I remember iPhone 5s, nasobrahan lang ako sa tornilyo, nasira na, no? So pinalitan ko rin yan. Samsung twice program, no? So pagka-program ko ng Samsung, naghang, wala na, deadboot na, no? So those things, no? So hindi mo ini-expect na mangyayari, minsan nangyayari, and masakit lang talaga yung mangyayari siya at a time na dapat hindi siya mangyari dahil mas marami ka pang iniisip na not necessarily problema, but bagay na kailangan pagtuunan mo ng pansin pero dadagdagan pa, no? So anyway, that's it guys, no? So sana po kahit paano po wag po kayong bibitaw sa pagsuporta kay WhatsApp Bob. Ito po update lang kung bakit ba medyo natagalan yung vlog ko. May niluluto po ako yung how to bypass, no? Ano ba yung proseso ng pag-bypass. Then meron din mga nakalinya, so wait nyo lang po na gawin ko po yan at i-upload, no? So yun lang guys, hanggang sa susunod po na episode ni WhatsApp Bob. Sana po ito lang, linggo magawa ko po yan. Wag po kayong magsawang sumuporta sa mga chat, sa mga video ni WhatsApp Bob. Mag-iingat po kayo. God bless guys. God bless.